Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Justin Dizon. Areni na po ring mga regular balita ngayon Biyernes, October 6, 2023. Sinampaya po king 7.9% in inflation rate kaniking Central Luzon. Anya pong Setyembre, paulian ning mata sa presyo na po ning abiyas at karni. Agpangpuyan, king PSA. Metela, reng miyasawa ami kibandi king Mesilaba Building king syudad ning Angeles. Meron ka pa po king Mabalacas City, metong Korean National wanted para king kasong telecommunications fraud. At pepalual ning memorandum ing DepEd Region 3, dikil po king voluntaryong pamakyabe kareng aktibidad ning Sinukwan Festival 2023. Mi paralan la pong show cause order, iba't king Comelec, ding at 34 na kandidato para king barangay ang pong sanggunian elections, keti king syudad na ning San Fernando, pauli na po ning sandang premature campaigning. Kabalen, meron po siya po yung clearing operations ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO ng Ciudad San Fernando kani pong arap ng City Hall niya po ketang dani ning palengking ngani pong Biyernes, October 6. Agpangpukang Darius Hison ng focal person ng si POSCO bumuna dala pa kanong dinan warning deni pong mamisaling maka-obstruct karing dalan. Oning nung paulit-ulit naman base na rin po kayong batas kailangan daw po kanong i-dispose then karela pong pamisalin. Susubong na mo kano ning Task Force Agila o itang agencies of the government that implement laws and acts ing disiplina at seguridad na po reng memalen. At agpang naman king focal person City Market Operations Division ay Roy Pasumbal tutokyan demo ing order na ning Department of the Interior and Local Government o DILG digil po king clearing operations kareng kalsada ang pong palengke lakwas darakal noreng Manyali ngening malapit na po ing Pasko. Para naman kano kareng magtinda, alala kanong dapat tiganakan, uling era no man babawal, manakitan, deti, at balaos la pamuring makapagtinta, basta makataluki mo sana kita pong regulasyon, petupad na po na ning syudad. Pakiramdaman tala po rin mapilang pasyag, dareni pong involved kening pisasabihan. Opo, yung Task Force Agila, actually may pirmaya po last year ni EO, agencies of the government that implements laws and acts po. Kaya bela po rin kaya katamong kaya king ding PNP, ding HPG, ding OCBO, ding along agencies po kaya ding departments kaya katamong city. Opo, it's a clearing operation niya po. So, gana-gana po, gana-gana maka-obstructing dalan. Ding katamong sidewalk, so kaya bela po rin. Pati plant box pa pin po, kaya beke nung nano man po dito gana-ganang magtinda, o nano man itang titindada na maka-obstruct kaya rin dalan tamo. So, gana-gana po is mako-confiscate. Itang ngumunang dili, imbis na dumalan niya kay sidewalk, dadalan niya po king dalanan na ni sakin. Pwede yung itapos safety, pwede yung mapalaris o may aksidente. Again, naman po, supportado actually yung katamong mayor o kawas kayong pamanintunan. So sana makipag-cooperate na lamang po para sana. Naman miraras itang bagay milyari nandin nung ating kayo pong kitang insidente. At sayang po itang katamong puhunan nung may yugse mo po. And rest assured po, nung tugi kayo kitang batas, ala pong makialam kayo. Opo, atin po siguro dalanan ng kay, gustong matsura tayo ape paliwanag tang kaya katamo mo rin mayari, mamimisin ka petang pero hanggang nagyuta mo po, papaliwanag karela na
pabor mo rin po karela, makapagtindala, makapagkain lang kay, edala payatrasan, at ilang chance magtinda, pero dapat sunod lang mo rin kitang regulasyon na ng city. Atin po siguro. Yan po kabalen, dimdum tala po di Sir Roy, ne, ang po Sir Darius, kini pong si Posco. At bang di na nakatamong latest update naman, kaya tayo po via phone patch, kaya katamong programa, Sir Louie Clemente, ini pong pamuntok na ning City Public Order and Safety Coordinating Office ning San Fernando. Sir Louie, kumusta po yung maging operation nandin? Makananude po, kumbaga, tinanggap ini rin kaya katamong kabalen, din katamong vendors kaya po kayong San Fernando. Sir Justin, maya pabengi po at maya pabengi po ka rin kasyudad tamo San Fernando, ka rin kira yung talatukikin, kira yung programa king CLTV 36. Po. Ito po, agpang po king feedback na po, kasi chuko rin po nandun kay ground, do ali kami po talat kami po. So far naman po, so good po itang making clearing operation. Bistat man pong ating malaking komisyon na milyari, pero uling ating naman po kaya other enforcement agency. So making basically payapa naman po yung making clearing operations tamo po nandin gat panapon. Actually, abak pa start na kami eh. So may pangadwa na kami mo nandin alas 3 ng gat panapon onwards. Opo. Sir Louie, ini pong pamamunta yung karening magtinda. Nanoya po ini surprise inspection niya makanyan or may sabihan nila po beforehand na atin kayong gawang operasyon? Sir Justin, actually, ining operation naliya mo po talaga, bala mo, exclusive ka rin pong katamong vendors. Gana-gana po, basta maka-obstruct po, reta pong ausandang obstruction ka rin katamo pong bangketa, reta pong sobra-sobra gagamitan na espasyo, makalual po kitang karelang business permit. Kaya bela po rin, pati na naman po retang kolorum, reta pong tricycle na bawal naman po talaga king kilo palengke. So kaya kailangan po reta. Actually po, 2 days prior the actual activity po, may disseminate kami pong papel. Nanong mo ka rin makasadya po ka rin itang DILG circular po papabalo umitin po na karandaratang pang aldom. Talaga pong mag-conduct kami pong clearing operation bilang parte na po nitang disiplina muna tribe na po ng DILG. And ita po nga usandang task force Agila, ini po strategy na naman po ng munisipyo ini ba karita po mika multi-department approach kami po with regards kitang pamag-implement ni po kay clearing operation. Pwede nang sabihan na Sir Justin, alimo po ka rin transport, alimo po ka rin illegal vendors. Gala-gala po, lalo pong retang atin manya retang karelang pets po takay pakalual kaya belangan po din. One of these days po yung tutukin Domingo baka sakali po panvin niya po full blown itang composition na po ng task force Agila baka pasiknahan niya pa po itang clearing operations na po ng Ciudad San Fernando. Opo. Sir, det ang abanggit mo amo ka rin magtinda, kaya bela naman din, anaping Sir Darius mo naman nandin, kareng tang maski na plant box, dening paso, dening sake na pakasalabat, kaya bela naman. Pero sir, ingkutang kasi Kenny, dening pong magtinda tamo, kabiyayan din Timothy, kung ikit magtinda lang mani, kaya ragulan tano rin, lalabasan tala pa rin kiren. Noon pong palakwan tala ka rin sidewalk, sir, atin po bang makasadyang lugar para karetang mapilang magtinda na miapektuan alang balong puntalan, alang balong lipatan? Actually po, atin tamo pong i-offer lugar karela. Dapat siyempre po, itang talaga tanggap po kanya itang kitang transition. Siyempre po tang ilipat mo rin. Naman agad-agad masikan agad itang kapanintunan. Po. Brimbiya mo pong payabot karela, alimila po, categorically po, alimila po babawal magtinda. Po. Kaya mo po kailangan na tsula po karetang gustong lugar. Kasi po, yung malilyari po minsan, potong talagang pagbigyan mo la, potong kayo man nagkatla pa. Ang
agaking sasapakla po rin kaya katamo pong sidewalks, karina po magka-problema. Kami po, yung pakisabi ni Karela, kumbaga, yung win-win solution po, itang tukila mo po yung reglamento, alila po, wala mo itang sasakupan din nga itang mismong bangketa. Pota po kasing oras na ning pamaglulda rin kaya katamong estudyante, may mo naman po buritang igagamitan darong dalan, yung mismong dalan daring sakin. So malapit na po yung disgrasya kanita. Sana po rin itong involved, yan itong i-epektuan kaya itong gagawan mi. Intindihan na po, sana intindihan na po na, sir. Ala na kaya man pong aliwang imbot, nung aliwa itang maging masalese, safety ang pong disiplinado la rin kaya katamo pong may malente at Ciudad San Fernando. Opo. Sir, panauli na mo sonan din, in milyari bala mo, warning niya pa, alako pang kinonfiscate ka rin tindadane. Makanyan po, sir. Actually po, at yun ang may confiscate, pero ito pin po, may decision kami po na alila pa mo po talaga ma-penalize, sila po kumbaga, itang mila pa mo po tiniket, baka nito, alilapin po ma-penalize, pero kaya pong susunod ang maging operation may po, nung tsula pa mo rin po, itang talagang ilang sunod po kita. Kasi Sir Justin, dahil po Martin, dininan minaman po talagang, kumbaga tila pong lugar at distansya. O ninin kaya po, lampas-lampas, itang tindada talagang halos minsan saraya po yung bangketa. Kanita kaya po magka-problema. Pota po nga lang magbante, ilwaldangan yung tindada, potang tsunala, mag-comply na po. Po mayari kasi itang makanya na sistema kasi bala mo, cat and mousing maging sistema. So, bagal kami mo po. So, magisabi kaya pong Mayab Karela na sana tukila po kayong reglamento. Dakala salamat po, Sir Louie Clemente, para po kayong oras at mimingat ko po, sir. Dakal pong salamat. Dakal po salamat at Maya Pabengi po. Yan kabalen, dimdam tayo po Sir Louie Clemente, yung pamuntok na po ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng Ciudad San Fernando, Pampanga. King aliwa naman pong balita, sinampaya po kayong 7.9% ini pong inflation rate o pamagtas na ningulaga ng panyaluan kini po king Central Luzon para po kayong bulan na ng Setyembre. At bunga kanuiti ning mata sa presyo ng abiyas, sampoy tang karni at pangking Philippine Statistics Authority. Apilada naman po ng distributor ng agricultural products, patupad dya kadusan ng masalese ini pong executive order ng President Marcos na magbawal king pamanyingil pass-through fee ng dadalan la kareng national at local roads. Ay ni po yung report ng Paolo G. Santos. King serye ning mabilis sa pamagtas presyo ning pamangan. Silika diyan naman ning inflation king Central Luzon manibat king 7% inyang Agosto, asune ngeni king 7.9% niting Setyembre. Lulto king virtual press briefing ng Philippine Statistics Authority o PSA, abela rin 7 probinsya ng Region 3 kareng 15 rehiyon mabilis ing meging pamagtas ning ulaga ning panyaluan o ausan rang inflation. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Agosto 2023, 15 riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation nitong Setyembre 2023. Ito ay ang mga riyon na may kulay pula. Samantala, ang Region 7 o Central Visayas naman ang tanging riyon na nagtala ng mas mababang inflation nitong Setyembre 2023. Ing presyo na kanuning pamangan ing taga ng minabit king inflation rate king kalibutara na ning Luzon, partikular na ing abyas ang pong karni. 8.2% yamo kanu ing inflation king food inyang August. Kabang mitas siyang 10% anyang bulanan ng Setyembre. Ang rice ay pinakamataas na weight no sa mga commodity items. Ito ay may weight na 8.87% sa ating headline inflation. Of course, mas mataas ang weight nito sa ating inflation para sa bottom 30% income households. Pamanisplika na pang USEC Tennis Mapa ng PSA, may kaadwang pace ing data gathering ng ahensya, kareng mga regular retailers at distributors ng abias anyang bulanan ng Setyembre. King period na ning rice price cap, lulto na lakararagling may kataluki reni.
Makanyan man, ala pa kanong malino nung atin yang epekto king inflation ing limitasyon king presyo ning abyas. Nung first phase ng ating data collection, may mga outlets na nagsasabi na inuubos nila yung stocks, no, dito sa regular and wheel milled rice, kaya nagkaroon ng mas mataas na presyo doon sa karamihan, no, sa 41 for the regular milled and 45 for the wheel milled. Nung second phase, doon nagkaroon ng adjustment, mas marami yung masasabi nating compliant, no. Although marami kasi tayong mga varieties sa regular milled and wheel milled na kinukuha, at pinakuha ko sa ating field offices yung number of prices collected for regular milled rice, 2,601. Ganong karami yung aming kinukuha ng mga items, no? For regular meal, 2,601. At ang nakita namin, only 640 of these prices ay nagfo-fall doon sa price cap na 41 or below. Para naman doon sa wheel milled rice, ang total number of varieties ang aming tinatrack ay 3,498 at only 687 or mga 20% ay nag-fall doon sa price cap na 45 pesos or less. Samantala, katukining press briefing ng PSA, pasyag ning national akapanibalan na ating miyaliwang kaparalanan bang mabawas in cost of production at distribution kareng produktong agrikultura na makasakop mo ring bang makaing mitasing presyo ng panyaluan. Metong pinkareti ing Executive Order number 41 ng Presidente Marcos Jr. ang magbawal king pamanyingil pass-through fees kareng national at local roads king pamikisan metong dareng local government unit. King pamangutang na ning CLTV News team kareng biyaherong pamangan king palengke San Fernando agpangkarela alide pa kanupanan naman ning mesabing utos ning presidente uling masisingil na pamurit. Meron po, bataan po. Bataan. Or ticketing po. Or ticket. Tsaka sticker po. So, pagka ganun ma'am, dinadagdagan niyo ba yung delivery niyo po doon sa mga dinidelivery niyo? Siyempre, nagbabayad po kayo? Hindi po. Kung ano lang po yung order, dun lang din po kami. Samantala, agpangkareng manyali palengke San Fernando ing resulta na ning inflation, tutura kanong panandaman at pibabatan namo, anya ing karelang pa mag-budget, discarding pa mamawas karelang sa saluan. Masakit magtipid, lalo na maling panyaluan. Masakit. Kaya mabal makanano mo pitang pinandi sweldo mo para may sadsad ka para minggo. Tsaka pitnanan mo, timoy mo, imbis na ngatong kilo, kapit na yung kiliseli ko. Para may kasya kaya kami. Samantala, binawi na ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. in price cap. Kingabyas, pauli na ning palub na ning panahon na ning pamamupul, dang pale ding hortelano. Ako yung kaya kayong tadasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalan. Kabalen, kaya nakatampong pa magbalik, kakasabi tayo po, B4 Region 3 Director Willie Cruz, bang di na nakatampong update, kaya ni pong milyaring pangamateda po, rening at lutamong karihiyon, kaya ning Subic Sambales, na may aksidente po kayong dagat. Yan at nakalpang balita, king pa magbalik ning Balen at Balita.
Magbalik ya po ing Balen at balita. Kabalen, karehiyon, balitang rehiyon muna ho tayo. Ito, malungkot hong balita. Nasawi yung tatlong mangingisda sa Baho de Masinloc, Zambales. Matapos sumalpok ang kanilang sinasakyang bangka sa isang foreign commercial vessel. Ayon ho sa Philippine Coast Guard, October 2 nang mangyari ang insidente. At kabilang ho sa mga nasawi naman ay yung kapitan ho nitong FBB Darin na si Dexter Laudencia, 47 years old, Romeo Mejeco, 38 years old, at Benedicto Olandaria, 62 years old. Pawang mga crew dito hong nasabing bangka. At maliban ho dun sa mga namatay nga, meron pang 11 kasamahan ang mga nakaligtas, tubalit sugatan din ho yung ilan ho sa kanila. At nangyari ho itong incidenting ito noong October 2 dito ho sa may karagatan na sakop na actually ng Pangasinan. Pero ito hong mga biktima ay mga residente ho ng Calapad Dayan, Subic, Zambales. At itong barkong sinasabing nakabangga ho ay yung Mount MT Pacific Ana, mula ho sa Marshall Islands. Para ho bigyan tayo ng update at kumustahin ho natin yung ating mga kababayang mangingisda sa Subic, Zambales, makakasama ho natin sa ating programa si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 Director Wilfredo Cruz. Magandang gabi po, Director Willie, at maraming salamat po sa pagpapaunlak dito ho sa ating programa. Magandang gabi po, Justin, at magandang gabi din sa ating mga kasama dyan sa studio at sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay, at magandang gabi po ulit. Director Willie, malungkot hong balita ito na nagumulat ho sa atin. Alam ho namin yung BIFAR na nagpaabot na ng tulong at nakipag-ugnayan na rin ho. Kumusta ho yung mga pamilya, kumusta ho yung mga mangingisda ngayon doon sa Kalapandayan, Subic, sir? Opo, hapon po ay actually maaga nandun na ako at nung hapon ay dumating yung ating National Euro Director, si Attorney Demosthenes Escoto, at yun po nakipanayam tayo sa ating mga naulila ng ating mga mangisda, at naimbitahan po namin sila sa office nila kasi po ang mga ngisda po ng Subic, meron po silang samahan, yung Subic Commercial Operators Association o yung ISCOPAI na tinatawag, at doon po nakakuha namin yung nakakuha kami ng mga detalye na nakaayon naman po doon sa mga reports na inilalabas ng ating ng Coast Guard saka po ng ibang mga agency po. Opo. Director, para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan, base ho doon sa mga nakausap ninyo at mga nandoon, paano daw nangyari na ganitong magkabanggaan itong dalawang bangka, dahil alam naman ho natin dito, kung magkabanggaan yung mga sasakyan sa kalsada, normal na alam naman ho ng ating mga kababayan, pero marami ho yung kumbaga nagtataka sa linawak-lawak ng dagat, paano daw ho na nangyari itong mga ganitong sitwasyon? Opo, base po doon sa salaysay din ng ilan sa mga mga nandoon. Kasi ang pangyayari po, bali, yun nga po, bali 14 sila, ay bali 16, may 5. So yung pong 5, correct nyo po, 16 po sila. 16, apo. So yung 5 po kasi nasa sila, naiwan sila sa bangka. Kasama dito yung kapitan, si Mr. Dexter. At siya rin pang may-ari ng bangka ng FB Darin. So itong bangka na to ay rehistrado naman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So yun po kasi meron silang maliliit na bangka, ito po talaga yung mga nanguhuli. Okay. So yung malaking bangka, iniwan po nila itinalin sila sa isang payaw. Yung payaw po, ito yung mga ito mga boya na binibigay din po ng BIFAR yung iba dito. Ito po yung nilalagyan nila ng mga dahon ng mga niyog para doon po pumunta yung mga isda. So doon sila sa madaling salita na namimik. So yung pangyayari po base doon sa salaysay ay nagkaroon po yung tinatawag nilang subasko kumbaga ito po yung kondisyon sa dagat na biglang didilim. So ang sabi po nila zero visibility.
At wala pong mag-aakala na yun nga, yung barko na yun ay dumaan mismo doon sa bangka na nakaangkla po doon sa payaw. So ang pangyayari po ay nung tinamaan yung katig, tumaob po ang bangka. Kaya pagkataob po, yung pong kapitan ay talagang hindi na siya nakaalis doon sa engine, engine room. Tapos yung dalawa po, yung naman ay hindi na rin po sila nakalabas. At yung dalawa po na nandun, yung pong tinatawag natin yung injured, ay nagsikap sila na makalabas. Kaya actually po, puno na yata sila ng isda, hinihintay na lang nila yung mga kasamaan nila, yun nga po, yung 8 na nangingisda. Kasi po, ang pagitan ng isang payaw ay nasa almost 5 kilometers. Kaya malalayo po kung bakit hindi po din nila nakita yung barko na nakasagasa doon sa ating mga sa ibang mga kasama nila mga mangisda. So yun po ang mga pangyayari. Para ho sa kaalaman ng ating mga kababayan, yung layo ho mula sa Dalampasigan kung saan nangyari insidente, 85 nautical miles. Tama ho, RD? Yes po. Ibig sabihin, may kita 100 kilometro po yan. Oo, malayo din po. RD, ano na ho yung ginagawa ng BIFAR ngayon para ho matulungan din yung mga 11 o yung mga kababayan din natin na naging apektado ho nitong nangyaring insidente dahil nabanggit nga ninyo meron pong mga injured at syempre nahinto po yung kanilang kabuhayan. Opo, kahapon po ay nandun nga po kami. Unang-una ay nagpaabot kami ng financial assistance dun sa mga naudila. Bali po doon sa 3 pamilya ay nagbigay po ang BIFAR ng tig to 20,000 na financial assistance. At yung 11 naman po na mga yung mga survivor at saka injured, tig 2,000 po. At bukod po doon ay nabigyan po yung mga naulila ng tig 2 sakong bigas at tig 2 karton ng dilata. At yung pong yung injured po, yung 11 ay nakatanggap na po ng tig-1 sako at saka isang karton ng sardinas. So, maliban po doon, nung umaga po ay maaga ako nagpunta doon, nakausap ko na sila. Kaya in-offer ko po yung mga assistance. So ang unang-una pong hiniling nila yung pag-repair ng kanilang bangka. Kasi hindi naman po siya dahil kahoy siya. So pwede po siyang i-repair pa rin daw. Pangalawa po, yung mga yung livelihood. Tinanong ko po sila kung ano yung gusto nilang livelihood. At yun po yung napagkasundo na lang namin na pag-usapan after ng kanilang pagluluksa, gawa nung medyo po yung mga isip nila. Pero binanggit ko po yung mga programa ng BIFAR, gaya ng yung mga post-harvest equipments po namin, yung mga gamit sa pag-process ng isda, yung ating mga bakulikling, yung ating mga mga trike. At yun po, scholarship po ng mga bata. So yun po, may nag-qualify po yung isang namatay, meron siyang isang anak na papasok ng kaka-college po, at yun po sigurado na po siya sa Fisheries Scholarship Program namin na siguraduhin natin makatapos siya para after 4 years makatulong na rin po sa pamilya nila. At pagka-graduate po niya ay sinisigurado naman namin na i-absorb naman siya ng BIFAR. So maliban po doon ay of course may yung ibang mga assistance namin. At next year po, meron kaming 52-footer na bangka na ibibigay din sa grupo para mapagsakyan din po ng mga yung 11 po na survivors. At yun po in-award po namin sa mismong nila asosasyon para po magamit din ng ibang mga isda. So halos yun lang po umikot yung ating mga assistance para sa ating mga mangisda. Okay, RD, maraming salamat po sa inyong panahon. Alam ho natin, walang may gustong mangyari nito. Ito'y aksidente. Siguro panghuli na lamang, paano ho kaya ito maiiwasan sa mga darating na panahon na sana hindi na ho maulit upang sa gayon
Alam ho natin, malungkot ho every time na may mawawalan tayo ng isang karehiyon, isang kababayan ho dito sa Central Luzon. Oo nga po, talagang nakakalungkot. Kaya po ang advice po namin kahapon, of course, dagdagan yung mga ilaw, bagamat yun nga sa pangyayari. May ilaw naman po sila, meron silang emergency light naman, may mga blinker. Subalit nga po nangyari yung ganong sitwasyon ng dagat, kaya yun ang tinitingnan natin. Pero sa mga susunod na panahon, ay meron po naman tayo pong mga maka na-install na mga early warning dyan, yung mga BMS, tsaka ang marina po, meron din po silang equipment na inilalagay dyan para po ma-detect din ng barko. So yun po, i-comply po lahat nila yun para po maiwasan po yung mga ganong pangyayari. And of course, siguro i-orient po talaga sila kung ano po talaga yung tinatawag nating mga navigational lanes. Kasi ang barko po sa laki niyan, maring hindi niya maramdaman yung bangka pag maliit lang eh. So ayun po, kaya po dapat merong early detection na mangyari para maiwasan po yung ganun mga pangyayari. Okay, maraming salamat po, Director Wilfredo Cruz ng BIFAR Region 3. Sir, mag-iingat ho kayo at maraming salamat po. Salamat po, maraming salamat po. Yan, kabaled, dindam tayo po Director Wilfredo Cruz ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Kinipuking Central Luzon. Kaya bayo tayo pumunta kay Galawang Balita, pasyag ko po na makiramaya naman po yung CLTV 36. Nakikiramay ho kami, CLTV 36, sa mga pamilya ho nitong ating mga mangingisda na nasawi. Si Captain Dexter Laudencia, Romeo Mejeco at Benedicto Olandaria. Ayan po mga kabalen, hindi naman po kayo tutuking balita. Lalam na po ng proposed 2024 national budget o yung National Expenditure Program. Bigsadya pong 38 billion pesos in Department of Budget and Management para king career advancement at allowance na rin talaturo. Kareng pampublikong eskwela. At sula kanuking 900,000 na public school teachers ding makinabang at kening budget allocation na iti panibalaning DepEd kapamilatanan ng Program, Activities, Project o PAPS. At aking may sabing pondo, 4.83 billion pesos in miras king cash allowance. Tinanggapla naman kanong 5,000 pesos balang classroom teacher, balang school year para king karelang teaching supplies, internet subscription, itang communication expenses, ang pong medical examination. Mika special hardship allowance mo rin, 3.77 billion pesos. Dagdag kompensasyon niya iti para kareng mestrang tuturo kareng ausandang hardship areas o retang lugal. Masakit puntalan ang popong peligroso in Cabilian. Makanyan mo naman, medinan lang 374.98 million pesos ding alternative learning system coordinators para king karelang transportation and teaching aid allowance. Neng daratang naman yung World Teachers Day o ngayon pong World Teachers Day, tinanggap na pong incentive ding talaturo mikapondo 912.26 million pesos kabang 482 million pesos naman ng honoraria para haring teaching personnel magobra magiting 6 oras actual classroom teaching. Karaspuking training darayng mestra atin mo naman pondong 2.16 billion pesos. Baka sadya na mo rin kanong may kabayong school personnel position nung nuka rin 5.47 billion pesos yung makasadya para king 20,000 teaching positions. 20.63 billion pesos naman yung budget. Bang mikat muna la ding 37,813 teaching positions. Mika budget allocation muna man kanu lalam ning miscellaneous personal benefit fund para king 5,000 non-teaching positions ang magsilbing manpower support kareng mestra mitatambakan administrative works. Kaya nga luwa pong balita, mimiyaya pong babala ing DepEd, dikil king mikarakal kasong labas kasa assume balance accommodation scheme. Target na kanuning may sabing modus deng talaturo kareng public school. Kaya investigasyon na rin polis ang popaning DepEd ating makabinbina 20 sa makaso laban kareng individual at suking gulot ning labas kasa scheme. May gumpisa kanu ketiking probinsya na ning Pampanga. Ang pangpuking statement na ning DepEd
Kaya baking car loans kaming pamaging ganyo ka rin mestra ating pinansyal na problema. Papag-apply dala ka ng car loan, Denny, at di na dalang pang down payment, saka dala pangakwanan, passive income, iba't po kayong transport network vehicle service o ito pong TNVS. Patse, may approve na yung karelang loan. Inya mo, yung malayari po tang may release ya yung sakin, kung nanda na yung suspect, bangin palog kano kayong TNVS po tang kay sa likutan danala, deng biktima. Ala na kanong sakin, may kautang lapa. Siniguro na naman po ning DepEd, balaos yung karelang koordinasyon, karing otoridad, bang marakapla. Rening kawatan at medina lang proteksyon deng mestra laban king illegal aktibidad. Magsadyala rin kanong debriefing, counseling, apong psychological first aid, kanini pong may biktima. Pagkanakana po naman ning DepEd, maging alerto kareng nanumang klase ning financial scam para po mabibiktima. Malyari kanong mag-report king karelang Public Assistance and Action Center, kareng contact details, amayakit po kaya kayong screen. King aliwa pong balita, mete laring miyasawa king milyaring silab, king meto nga business establishment king Angeles City, nandin pong ganingaldo. Biyernes po yan, nasa 6 Oktubre. Balo po na Denny Canuring mikibandi king mesabing building. Para po king aliwa pang detalye, ay ni po yung report ng JM De Jesus. Akit kang video ay niyakwa na ning metong netizen na masisilab yung metong establishmento kay Perdel Street Ciudad ng Angeles City nining Garingaldo ning Biyernes October 6. Adwayang palapag in building, ing mumunang floor, apin kano ding paupang stalls, kabag king second floor naman, pakatok na dimiya sa umikibandiging struktura. Agpang king Bureau of Fire Protection Angeles City, may yangulabye king silab ding miyasawa, na peki sabi ng pamilya na papalwal identity. Banda kano alauna 5 ni Garingaldoy na makatanggap yang aos ng Bureau of Fire Protection Angeles City dikil ki insidente. At sunay kanuking mumunang alarma yung silabay niyang dasan deity. Sir, ang caller po natin, tumawag po siya ng alauna 5. So nakarating po yung San Nicolas Fire Station po doon ng alauna 7 or 107. Tapos po yung Angeles City Hall Fire Station naman po, nakarating po siya ng 110 or alauna jets po. Minabot kanuking 4 na fire trucks iba't kimiyayaliwang local government units in Sinacoru, bayapat daing api. Sir, yung establishment po natin na to, this is a 2-story mixed occupancies ang tawag po if we're going to follow the Bureau of Fire Manual. So ito po lumang-luma na, puro light materials po, traditional and very antique po yung mga wirings, at the same time yung mga woods po. Pepasyag na ng BFP king CLTV 36 News sa maabot king alos 5 milyong pesos ingulaga ng mesirang pibandyan. May ka-investigasyon mo naman kanunong na imposibleng meging sangkaning silab. When it comes to the cause of the fire, sir, it's too early to tell because we will still be conducting a thorough and forensic investigation to shed a light in this particular case. Magpaganaka naman ng BFP karimemalen, akaring makaniting emergency situation, agad na mag-report ka ng otoridad at alila pa mo mag-live in social media. Isa sa pinakamalagang advice ko ngayong umaga is that kapag may sunog, huwag na tayong mag-Facebook live. Hanggat maaari, tumawag na po tayo ng bumbero para mas mapuntahan ka agad ng bumbero yung fire incident or yung nasusunog na bahay. Yakoy kaya kayong talasuyo i JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kabalen, ako po mama ko, dakal pabalita, king kaya kaming pamagbalik.
Magbalik ya po ing balen at balita kabalen, 44 po kanu kareng staff na ning Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 dem pong may food poison. Dili kaya bela po king mera pata capacity building activity ning karelang departamento ne. At komustan tala po rin kaya katamong social workers kaya betay po king kaya katamong programa Ma'am Alexine Castañeda, Information Officer na po ning DSWD Region 3. Maya pabengi po Ma'am Alexine at dakal pong salamat king kayong oras. Hi sir, Maya pabengi din kaya kayungan. Sir, sa kasalukuyan, lahat po ng staff natin, the 44 staff has already gone home and are recovering well as per our staff na assigned dun sa ating training. So, we would like to clarify kasi po, nagpa-unlock din po kami ng interview since nagkaroon po ng social media post. Pero correct naman na po, na 200 po ng aming empleyado yung affected. So, malinaw ma'am na 44 staff lang po yung, I'm sorry for using lang, pero 44 and not 200 plus, ano ma'am? Yes po, 44 staff po ang nag-show ng symptoms. But yung participants po natin ay in total of 171, but not all of them showed the symptoms. Bali, 44 lang po yung na-confine today. Opo. Mama, ito hong incidenting ito, ano ho yung naging suporta naman ng kagawaran, syempre dito sa ating mga social worker. I believe meron namang mga health card din, at ano po yung assistance na pwedeng maayabot pa sa kanila? Sir, not majority of our staff, since they are newly hired, has yung health card na sinasabi natin or HMO. But of course, we had an agreement with the service provider, with the board and lodging service provider na concerned with the incident, that they will shoulder lahat ng medical expenses, the medicine, yun pong kanilang confinement ng staff, will be shouldered by the service provider. So the staff na nakabili na ng gamot can reimburse yung kanilang na ipalabas na pera. So I think yung coordination ng management is a big help para hindi na maglabas ng pera yung ating mga casualties o yung mga naapektuhan ng food poisoning. Opo. Sir, I think part of our welfare, syempre, naturingan na kami ay nagbibigay ng ayuda for medical purposes. So I think, and I know that our staff can also avail if ever man po. But since nag-commit naman po yung service provider that they will be shouldering 100% ng kanilang expenses, kung kailangan ilabas na pera yung ating mga affected staff. Opo. Ma'am, nabasa ko dun sa group chat ng mga media, nandun din ho ako na hindi nyo na papangalanan itong service provider, itong facility upang sa gayon dahil nagkaroon na ng arrangement. So I believe hindi na rin ho ba magsasampa ng reklamo, formal complaint itong DSWD sa nangyaring insidente, ma'am? For now, sir, hindi ko masabi if yes or no kung magsasampa formal complaint ang DSWD. But I in my knowledge, sir, our regional director, Venus F. Reboldela, has already issued a letter dun sa management ng concerned na service provider, and we are awaiting for their response within the 24 hours. Sir, I cannot speak for the department legally since hindi naman ako ganun ka-well-versed sa batas. But sakop po kasi ito ng procurement law na ginagamit po ng lahat ng government agency. So, meron po sigurong sanctions, pero
since they are being cooperative naman, we appreciate yung kanilang pag-reach out at pag-commit in providing yung para dun sa mga hindi inaasahang insidente gaya ng food poisoning na ito. Opo. So, at least ma'am, malinaw ho ngayon na yung 44 ay nakauwi na ho at they are recovering well, ano ma'am? Ayan, po mga... Yes. Opo. Ma'am, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak dito sa aming invitation for an interview at dasal po namin na gumaling na ng tuluyan ho itong ating mga kasamahan sa DSWD Region 3. At mag-ingat ho kayo ma'am. Thank you very much po. Thank you so much, sir. Yan, Kabalen, dimdam tayo po, Imam Alexin Castañeda, yung pong Information Officer na ning DSWD, Keniking Central Luzon. At correction po, karetang liluwal ka ng social media post, do may correct na, pasibaywan tayo mo. Po 200 plus, no 44 la po, then may food poison. And as we speak right now, may kauli no po, king karelang bale, may discharge no po, at magpasikan la pong lakwas. At sana po, dasal pangadimi, Kabalen, na salese na po yung kaya kayong kondisyon. Kaya nga pong balita, arestado na po ng Bureau of Immigration o BI ang metong South Korean national wanted po kayong kasong telecommunications fraud. Meron kami po yung suspect kapamilatan na ng operasyon, pwede mo na ng fugitive search unit ng agency keng syudad po ng Mabalacat, Pampanga, anya pong Miyerkules, October 4. May kilala po yung suspect ay Kang Hee-woo, 35 anyos at metong kanukareng high-ranking member ng Yongjay Han Telecom Fraud Syndicate. Agpangkeng ahensya, minabot na lang alos 5 banwa in karelang manhunt pong surveillance operations Biodepo Arakap ining suspect. Minabot na rin kanukeng may git 1 billion won o katumbas na po ng 41.9 million pesos ang ikwara kareng hanggang biktima. Agpangpukeng Immigration Protection and Border Enforcement Section ating aparting arrest warrant ang makasampaking suspect iba't king Seoul Central District Court at Seoul Dongbu Central District Court. Uli na ning involvement na niti keng telecom fraud. Pauli na nini makasadya na Kang Hee-woo para king immediate deportation. Maka-blacklist na mo rin ini kay BI at RNA payagang milob pa si Bayo kay tipo kay Pilipinas. Nasaan na kanuning ahensya magsilbiyang babalaing mera ka pa suspect o yung pangarakap na ning suspect kareng alawang foreign fugitives asasaligot po Kenny King Pilipinas. Kabalen, makasentro ya po yung tema na ning Sinukwan Festival 2023 keng kayanakan mani muna masabal king kultura. Libutan na po ni progreso at margula pa magbayo king kakatamong komunidad, kailangan lakanong gisingan kapanandaman ding anak akapampangan bangkanita. EDP lang bala ning kakatamong kultura at ang karelang pangakapampangan. Anya naman inyawad na po ning committee king panimuna ning Hermana Mayor ay Sonia P. Soto, President and General Manager ng CLTV 36, king DepEd, ing partisipasyon daring public, elementary, and high school kareng aktibidad. Kinilala niya ning ahensya ing kaganapan ning festival, kapasnagan ning festival. Kapag nasan ning festival, ayan po, Kabalen, pasensya na. Nini pong September 29, kapamilatan ning DepEd Memorandum 2023-254, miyayang upaya ang ahensya kareng eskwela na voluntaryo lang makyabe kareng aktibidad. O voluntaryo po yung pamakyabe kareng aktibidad. Mapilan kareng malyarid ang pakyabayan, ini pong drum and lyre competition, kapampangan hip-hop dance, lakan at lakambini ning Sinukwan, prinsesita ning Sinukwan, lakambining talaturo ning Sinukwan, ang poitang street dance competition. Manibat po December 2 hanggang December 8, ing marapat la po rin may yali yung aktibidades ning Sinukwan Festival. Pakiramdaman tayo po yung amano ng Peter De Vera, ini pong Artistic Director na ning Sinukwan Festival 2023. Sinukwan Festival, para kay katamo yangan po at sana kening festival ay ni na nung nuka rin, papalto tayo, papakit tayo, pagmaragul tayo, ing kay katamong unique culture. Pasalamat kami in advance kareng local government, kareng kakatamong, kareng ketang suportada. At sana po
ali kayo sasawa or sana sumawop kayo lalo na ining kaya katamong gagawan para kenyang balen, para karenyang kayanakan, para pakit tamo nung makanano ing lugod na ning bawat metong ne. Siyempre, then muring keng DepEd, Department of Education, then keng CHED, and of course the business. Baluyo po deng business people. Nung ala kayo pong suporta, aliya mo rin po mag-usbungin eh. So then pong business people, private sector, kailangan kailangan activities para mas apadagul taya, apasanting taya, at dagdagan taya pa at maging makule ang katamong Sinukwan Festival. Sinukwan Festival. Kabalen, malapit na po talaga yung Pasko at kintutunan po niyan. Noon pong manton kayong buring puntalan, buring pasyalan, bang feeling Christmas season, ala pong aliwa nung siyempre, kaya po kayong syudad ng San Fernando, Christmas capital ng Pilipinas. At kaya mo pundanin ni Jose Abad Santos Avenue at suya po yung Laos Group Complex. At kaya pong gulot mi. Dakal po pwedeng puntalan at anak pwede yung pong ituki uling masala at masanting la po rin in decoration na pepaslagdan ang yan mo pong bengi. Makibalita tamo po kang kaya kayong talasuyo, JM De Jesus na at yuken ngeni keng Laos Boulevard. JM, maya pa bengi. Maya pa bengi, Kuyang Justin, kakita mo, talagang ining Laos Group Complex talagang niliwanag ni ampong nasne kasanting. Kakita mo, masala ni uling missing din nila. Ding ega na ganang parulang pang Christmas decorations at talagang panenayan da. Alim mo rin Fernandino, nung alim mo naman ding buong Kapampangan ng pang buong Central Luzon. JM, buri kitang transition mo, talagang reveal me kaya kaming bagya-bagya, ining dening masanting dekorasyon nanuyawari tema kasi banwa excited ko naman pansay mumunta ako kitang gulot excited ko na nung akit ko kaya nanuyawari tema ining Christmas decoration aning Laos Group Complex ngening banwa. Nung last year, Kuyang Justin, meging tema tamo is recycled materials na gamit tamo bilang Christmas decorations. Ngening banwa, apelida, Championing Holidays 2023. Pauri na nitin itang ali-aliwang Olympians sa tamong sports people na talagang makipaglaban para king gintong medalya. Ang pangketang chairman and chief executive officer ng Laos Group of Companies na Imam LLV. Ang pangkakaniya, peto yan naman kanong paralan ni Bakan tayo ipakita mo na yung Laos Group of Companies ay go for the gold hanggang dulo na ng 2023. Wow, masanting yan. At ninong kaya may na pang Ma'am Lisette, Laos Velasco nandin, JM, kaya milyaring ceremony, kaya ning pamamuklat da, rin kaya katamong mga santing dekorasyon? Yes, Kuyang Justin, present ya. Ingiman na MTL, detang second generation na Laos Group family, hanggang ketang third generation ng Pueng Exe Komaporing Ega na ganang empleyado na present kening Laos Group Complex. Baluta mo, yung Laos Group of Company sa liya mo naman metong kumpanya, Kuyang Justin. Talagang dakal na kumpanya miyabe-yabe di Fernandino ang panganiwa pang empleyado, may nibatan pa ni Bukeli Pampanga na may ikip ng mga nanoy kasanting, hindi paslag ang pagkasala ng Laos Group Complex yan, Bengi.
Wow, talagang ayan, nakakit ko magpaletrato la pa rin, mapilang mamasyal niya. At suya rin pala yung Ma'am Tess Laos nandin. JM, kukutang darin kaya katamong kabalen, nung muntalakin, aside from the beautiful decorations, nano pa yung pwede tangakit, nano pa yung pwede enjoy. Siyempre, baluta naman at yung favorite tamo ken, Pancake House, Densyo, samputang CBTL. Pero aside from dening pipanganan nga rin, nano pa atin bang bayong yan yung Christmas season? Yes, Kuyang Justin, bukod ka rin itang pipanganan na detang mipapamilya na kumikakaluguran, makiramdam ko yung masalese. Uling every third month of simulang ini October hanggang December, mika motor, bike, beat up la kening gulot na ning Laos Group Complex, ketang area gulot na kay bat na ning hotel kenin Kay bat every fourth day of the month, o talagang pisa dyan demo naman kening parking lot na ning Laos Group Complex, mika drive-in movie theater tamo Kenny, especially shout out mo naman ketan GG Truck, uling yapin itay gamitan tamo ban kata enjoy dalangan. Dingay ka naganang bisang biyabe-yabe, mga tamanalbe tamong pelikula nga biyabe. JM, siyempre, may excite ko kitang sinabi mong drive-in theater, may itong yan, karing pag nasanta mo talaga, namidala kiti Pampanga o kiti Pilipinas, kaya galawang bansa, usong-uso po rin makanya, itang mag-park ka mo, tsaka ako manalbe pelikula. Pero JM, yung paborito na rin Pilipino, itang ating kantahan. Atin bang jamming sessions, king Laos Group Complex, kaya ni Christmas season? Yes, Kuyang Justin, muling baluta mo kay Kapaskuhan, metong yan naman kin talagang sikat na rin Pinoy pamagkaraoke, pamanang music. At every Friday and Saturday, mika acoustic nights kay ning Laos Group of Complex. Ayan naman ding ganaganang bisa magkanta, ganaganang bisa makipag-jam. Kaya katamo nga banda, pwede lang munta kay ning kada bengin na ning Friday and Saturday ban kanita sabe-sabe tamang magkanta kabalen. Wow, yan. Masanting naman, JM, at maka-excite, ne? Pabran mo, kaya datang panahon kay sweldo. Agkatanda ka ken, kaya betay ko yung Paulo G, ang ko yung Felix Barrios. Yan. Dakala salamat, JM De Jesus, para kay kang report at mag-enjoy kayo ken. Yan po kabalen. Apin po rin deng mga ragula balita na kinalap na po ning kaya katamong news team. King lagyo na po ning mabilog CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon, ating pusong makabalen. Kabalen, bayo tamo po mapupos pag nakakumo, nung pila na mong aldo, bayo po yung kaya katamong Kapaskuhan, na po yung paninayan tamong Giant Lantern Festival, malapit na mo rin po yan. At ayun po,